Ayan po, bali mag ano sila ng pang-ulam, mama. Ayan po mga kapari, Jason, good morning. At nga, nagpo-flooring kami ngayon, araw ng linggo. Flooring dito sa bahay ni Chinky. Ang papa niya nagsasako ng graba. Mama yan dito. Hello, good morning. Good morning. Palit muna tayong battery, low bat. Ayun mga kaparing Jason, bale, inunahan ko na yung ulan. Ganun na rin kasi kung magpapaulan pa ako, tapos maya maya matutuyuan, kasi sinabayan ko na ng ligo para di tayo matrangkaso. Papa ni Chinchin, partner ko, magpiprepare na kami para sa flooring. Let's go. Apat pa, apat. Wala kay Forza. Apat na ito, ano? Ano? Apat pa! Sa kaitasan. Nakasaksak. Nakasaksak. Panggalo na yun ah. Ay, pero ganito kaya. Panggalo na yan. Oo. Pasok. Umalong na sa upa. Apat na tayo. Ito dito. Nasa sana, hindi lang. Nagisa na, kada kape. Sino ito? Magtabi na mo. Malayo pa yan. Ha? Malayo pa yan. Tayo nga. Nagisa na kami. Ay, no. Ayaw. Yan, ikaw. Ikaw na.
Ay, mga pagtatalbuhan na diyan. Sinito. Magkala kayo. Ayan na. Ayan na, di ba na? Bili ba na? Ayan, kali kasi na diyan. Ayan, kasi. Kasi mo diba? Ipalabas mo. Ayan po kita. Ilabas. Sabi ka na. Mga bili ba na yun? Ito siya naman ako sa ito. Ano na yung basement? May sawa no? Ano ba ito? Ito ang lagusan. Grabe lang mo. Pwede na ito tayo, 9. Pwede nga yung ano, kawayan. Pwede na kahit wala. Pag wala, ay ayos na yan. Mahabang na yung iba. Ano, basta ka? Ay, tubig ito pa. Kumaya na yung suto. Kumaya na yung suto ito. Graba. Graba. Grabe. Sakon na ba yan? Ah. Dito, dinala nila lahat.
Natagpuan na ang mukong kumain din. Pwede ba mas tao? Nagulat sa ilalim ng magyan. Gineri ka ba? Taplon? Ano ka ba? So mga parang Diyos ng bali, naka-prepare na tayo. Apat na simento. Tapos sila nagli-layout pa dito sa loob para abang na saan flooring. At lagyan na rin natin ng tubig para lumambot na. Para mamaya madali na siyang haluin. Yan yung pinaka abang-abang kung kailan ba magpo-flooring. Ayan na po, po-flooringan na. Araw ng linggo. Ayaw na rin yung makamat. Abalalo! Trip mo ah! Sige na! O, baka ka! Ito! Gagamit mo yun? Magkamalalim na! Para sa ano yun? Pinsa ng ano yun? Para wala ang magbugan. Pag lang gusto mo mangyari sa buhay mo, para ka nasa pool. Kaming private sa ako? Hanggang ngayon. Ayan po, bali mag ano sila ng pang-ulam, mama chin-chin. Papa niya. Yung binili ni ano, panuli. Patid ko muna natin. Amo? Hindi na po tabi. Baka magruwang kita tayo sa siligat. Punon pa di? Amo? Wait kasi. Puti ka rin ka magpuman. Ang puputi. Ngayon ano? Kain na. Sabo. Pansok. Sabo. Kaya nga, tumigil ako ng pagdatay. Yung paggaling pag nagtayo ako, nahihirapan ko.
Teka, tapos may bongbong ka bang nagulit? Sa isang dalawa? Ito din niya ba? Toto din niya ba? Gusto mo magpista sa iba to? Bili niyo kaya pista. Sa dadumi pista na. Ilan ang binabanin tayo? Oo, Domingo lang sa dadumi. Trabaho ko yung linggo dito. Ha? Sa linggo may trabaho dito. Depende. Pistahin ka, linggo. Ayaw mo namang wala. Baka wala siguro. Ayun mo. Sa bayan. Dito sa bayan, baka wala. Parang iba yung sumanood, makapanood. Mapupuno yung bodyguard dun. Tao. Eh, wala pa din. Oy, sakay kami nga sa iyo, tabutan to din. Sino? Sino? Sino, tada, butan to sa ilo. Sino? Hindi dyan. Sino naman eh, mag-iyon. Magmando ko ito. Ito, yung bintana dito. Sino? Ano, buo na? Buo na. Kung bakit ito yung pangyayari? Sige na. Yap. Bibili pa ako ng yelo. Oo, wala. May bago lang dito eh. Dalawa. Yan natin. Yung may baba kayo kuya. Kasi inom. Punta ako si ano nga, Ate Megan. Kuha ka yelo. Kasuyo. Ilan kuya? Kung kaya mong buhatin. Tatlo. Tatlo. Ay, may hindi ka daw hilo. Kaya tumawag ka kay Chinchin. Ay, isda na sana ako palalaot. Wala tumawag ka. Binisip ko, sabi ko magpo-flooring. Kaya pa, maandas ka na tumawag. No, sige na. Ano, pupunta na. Hindi mo na pa palalaot. Kung nauli-uli yan, hindi na ako nakapunta doon na. Eh, nandun pa. Subanta mo lang wala. Dito ba yung Ayan, kung ano sila yun. Walang bayad. Dito. Wala itong magbulan mo. Linaga ko na ulit. Linaga. Kulong sito. Kasi yan ito. Ano di ko eh, basta din, kang kumaringan. Oo. okay na. Ano yung kuya? Ano yung mga? Oo, basta ako mo rin. Ilipat mo yun naman. Kung yan na pala wala tayo. Dito. Tingnan mo na. Lagyan mo muna. Nabilan din siya ng buya. Ano yun? Ubus na? Okay. Meron na sa tindahan. Ubus na. Ano siya pambili? Wow! Napasuyo na. Tap.
Sibuyas. Naka? Kamatis kung meron na. Ubus na pala. Yung mga Anoy, good morning. Magandang umaga po muli sa inyong lahat. At ngayong araw na to ay mag-uumpisa na po yung pag-uukay sa bahay. Ayun. Tama pala yung lupa dati siguro. Ising. Ibabalik yung lupa. Grabe taas. 5. Walang natuloy. Ito. Pagdating ko ha. Iba di. Yun. Ito sa Kaya mga Anoy, good morning. Magandang Dali. Dali. Balik ang lupa. Yan. Balik ang yuta. Sige ko gani. Balik ang ano, libil. Ano libil? Patay kami ito eh. Di lang libil. Basta tutulong mo. Bulong ka. 5. Kato kayo balik. Pato to utro. Ay, iba-iba yung ganti ka na pala. Sabi ko na. At ngayong araw na to ay mag-uumpisa na po yung pag-uukay sa bahay nila Crystalline. At yun nga, tapos na makapag-layout. Grabe yung tasa. At ngayon ay Puto siguro itong ilang hus. ngayong araw na to ay mag-uumpisa na po yung pag-uukay sa bahay nila Crystalline. Wala yung mahal. Wa? Dili mahalin mo yan. Ayan, sagutan ni Crystalline yung isang ukay. Oh, lag mo ba? Kaya nabos ka na. Yung ukay, dili siya mga kanolay ba? Dili siya mga kanolay ba ka ganito rin siya. Bakit? Diyan, negosyo-kusina. Lipat na lang ako mamaya kami. Ang dito islap. Tayo. Nakakatagal pala yung lupa ngayon. At ngayong araw na to ay mag-uumpisa na po yung pag-uukay
Mamon. Mamon. Yung. Taguan. Yes, yun. Mawali. Happy. Ito dito. Natugso. Okay, dito sa papel na. Nalingaw na daro sa ribag. Nakita na bag. Natog. Ano si utol mo na? Kalnas? Dahan, pinunuhan. Pistol. Madaling nga. Madaling araw, di mo nagkukuha. Inula ko na dyan. Wala ko na kumotor. Ito na naman ito. Ngayong araw na to ay mag-uumpisa na po yung pag-ukay sa bahay nila Kristalin. Ayan, sagot na balikan. Hindi na lang. Ha? Grabe ang tambakal. Kulang to. Tambak. Hindi mo kasi ako doon. Sayang ang lupa. Ayan, bali nababad na. Ayan. Prepare. Mamaya naman yung kasunod nito. Sabay ligo. Oh, diba? Dito pa lang, natapos pa lang usan. At ayun po, hanggang dito ng vlog na to. At maraming salamat all viewers, all sponsor. Thank you po sa panonood nyo sa amin. Ayan po. Bye-bye.